Ito yung BPI account ko kung saan makikita ko kaagad yung savings account maging yung balanse. Pag tinap nyo yan, makikita nyo pa yung transaction history, malalaman kung may pumasok ba o may lumabas na pera sa account mo. Pwede ka rin mag-transfer ng pera papunta sa ibang BPI account o sa ibang bangko pa yan. Andito yung list of banks at marami pang feature dito katulad ng pagbayad ng bills pag-load, pag-explore sa investment option at marami pang iba. So, paano nga ba magkaroon ng account o access sa BPI mobile app? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Unang-una, make sure na nakapag-download na kayo ng BPI mobile app. Pwede pumunta sa Play Store or App Store at i-search ang BPI. Ito yon, yung Bank of the Philippine Islands. Maraming features dito na pwede mo nang ma-access kapag meron ka ng account sa BPI. So, install ko lang to at i-tap ko na yung open. Ito na yung sa BPI app, tap lang natin yung next, at mag-register na tayo with existing account. Ibig sabihin, meron ka ng product or account sa kanila. Ano yung mga product na yon? Pwedeng ATM or savings account or deposit account. Kapag deposit account, i-enter dito yung account number mo sa BPI. Makikita ito doon sa slip na binigay sa'yo, halimbawa sa deposit slip or sa passbook mo man. And finally, i-enter lang dito yung birth date at sagutan lang din tong math question para makapag-proceed. Bago natin i-enter yung iba pang information, i-explore natin yung iba pang product na pwedeng magamit sa pag-sign up sa BPI. Credit card. Sa credit card, hindi card number ang i-enter. Hindi yung 16-digit card number na nakikita doon sa mismong credit card. Instead, meron kayong statement of account or SOA na ma-receive from BPI either via email or ipapadala mismo sa inyo. At yung customer number na yon, yung i-enter nyo dito, then yung birth date, and sagutin din yung math question. Sa isa pang product nila, yung kapag nag-loan kayo sa BPI, mapa-housing man yan, or sa car loan, or personal loan, loan account number din ang ipoprovide ninyo maging ang birth date at sagutin din itong math. Try natin yung sa deposit account number, and then i-enter ko lang dito yung account number sa BPI, and then yung birth date, tap ko yung okay, and then sagutin ko lang itong math question. Kung sakaling okay na, pwede nang i-tap itong proceed. By the way, kung sakaling mali pala yung account number ninyo, katulad nito, hindi siya 10 or 14-digit account number, possible yung continue na button ay hindi siya may enable. Kahit i-tap niyo yan, hindi mag-proceed. So, enter ko lang ulit. Tap ko na itong continue. Next naman ay pag-provide ng username at password. Matatandaan na kapag mag-login tayo sa BPI app, kailangan ng username at password para doon. So, tayo yung mag-create noon at nalagay ko na siya dito. I-tap nyo rin nga pala itong I icon para makita kung tama yung spelling ng password na pin-provide ninyo. Dapat kayo lang din pala yung nakakaalam ng password ninyo. Next naman ay yung email address. Napaka-importante nito kasi makaka-receive kayo ng notification sa email. At dapat, twice siya i-enter, tama rin yung info na in-enter ninyo dito. Dapat mag-match. Lastly, itong how did you learn about BPI app? Sa akin siguro, ang ilalagay ko na lang dito ay YouTube. Depende sa inyo kung paano nyo nalaman yung app. I-check ko na rin itong terms and conditions. Pwede nyo itong basahin bago kayo mag-proceed sa next step. Sa akin okay na, tap ko na itong submit sa bandang baba. Ito na yung last step. Tap ko itong yes, send me the code. Verification na to. Ibig sabihin, i-confirm kung kayo talaga yung nag-create na account. Ibig sabihin, dapat nasa iyo yung phone number na naka-link doon sa BPI account mismo. So, na-enter ko na dito yung OTP, tap ko yung confirm. At verified na. Successful na, nakapag-create na tayo ng BPI account. At kapag mag-login na, i-enter lang dito yung username at password sa BPI. Tap ko tong okay. At register your device. Once nyo lang to may encounter, next time kapag na-register nyo na yung device, diretso login na lang. Tap ko tong begin. And proceed with your device registration. Pwedeng mobile key or kapag first time nyo talaga, wala pang mobile key na nasa-set up, etong SMS na lang. Dapat yung SIM card or yung phone number na nakalink dun sa BPI account, matatandaan na nag-open kayo ng bank account sa BPI, may pinilapan kayong form, may portion dun ng phone number. Yung phone number na yon, yung SIM para dyan ay dapat naka-insert sa phone kung saan ninyo i-access yung BPI app. Tap ko yung continue. Tap ko yung yes, this is my number. Let's verify your device. Ang mangyayari ay mag-send ng SMS. Allow ko to. Allow ko rin to. And ito yung SIM ko sa BPI. Tap ko yung okay. Hintayin lang natin. At ito na yung part ng verification. So, chine-check kung yung SIM card ay naka-insert talaga dito sa phone or sa device.
Okay na ako, go to my accounts at nakapag-login na tayo successfully. Katulad kanina, ito yung savings account and yung laman ng savings account na yon. Pwede mag-transfer, magbayad ng bills, andito yung investment options, at merong more. Tap ko yung general settings. Meron ditong mobile key at biometrics login. Para saan yung biometrics login? Para kapag gusto kong mag-login gamit yung fingerprint ko lang, hindi ko na i-enter yung username at password, pwede ko nang gawin yon. So, tap ko itong biometrics login and i-enter ko ulit yung password. Tap confirm. At na-activate na yung biometrics. So, pakita ko sa inyo kung anong mangyayari. Log out. Kanina, nag-login tayo gamit yung username at password, pero ngayon, pwede na gamit yung fingerprint. So, close ko lang to. Andito ulit yung savings account ko. Tap ko yung more. Oops, balik muna tayo sa transfer to another bank. Papakita ko lang sa inyo para saan yung mobile key. Transfer to, halimbawa ito. And then, enter ko lang dito. Tap ko yung continue. Enter ko yung amount. Okay na. Tap ko yung continue. Are these details correct? Tap ko yung confirm. Mobile key unavailable. Ibig sabihin, hindi pa natin nasa-set up. So, hindi kayo makakapag-proceed sa pag-transfer or pwede makakuha agad kayo ng error message katulad nito kapag i-attempt nyo man. So, exit tayo. Although, pwede kayong gumamit ng SMS katulad ng nakita natin. Pero, kung gusto nyo i-set up yung mobile key, pwede din. Lalo kung hirap kayo maka-receive ng text from BPI. Siyempre, depende na rin yan sa signal sa lugar ninyo. So, balik tayo dito sa More na section. General Settings. On ko lang yung mobile key. Yes, proceed. Activate. And then, open settings lang tayo. And i-enter ko na dito yung mobile key sa BPI. I-enter ko na siya. At i-enter lang ulit twice. Tap ko yung OK. Send me the code. At i-enter dito yung code na ma-receive sa phone. Ito yung OTP. Nga pala, kapag makaka-receive kayo ng OTP, wag na wag ibibigay ito sa ibang tao. Dapat kayo lang yung gagamit nun. At na-enable na natin yung sa mobile key dito sa BPI app.